Hugasan na to, di ba? Ibabaw. Malaki na. Ito ang buti, oh. Sprite ba? Oo. Yes. Yung ganyan, nakabuti. So, ayan. Marinate natin. Pakulaan muna natin, guys. Pagmamantikain ang pork sa pagka-marinate. Ngayon ang mga kapsat, lagyan natin ng konting magic coke. Kasi baka hindi na tayo maglagay ng mga asukal. So, ayun, nagmantika na ang ating pork. So, ang mahiwagang garlic. Then, we can add the kamatis. So, gisa lang po natin siya ng maigi, guys. So, ayan na nga, guys. At, lulutuin mabuti ang kamatis, mga kabsat. Medyo matigas ang ating green peas, but nasa inyo kung gusto nyo ng garbanzos. Sabay na po natin siya sa pagkulo. Then now we can just add a little bit of water. Yung iba kasi gusto masabaw, pero hindi siya masyadong malasa. Pag pangkarinderya, damihan nyo ang sabaw. Yan, pero yan, dahil pambahay, konting sauce, pwede na. So, palambutin lamang po natin siya. Balikan natin ulit siya after a few minutes later. So, ayan na nga, guys. Lagyan na po natin ang ating carrots at ang ating patatas, mga kapsat. Hindi, mamaya na daw yun. Oo, pagdating nila may din. Lagyan na lamang natin siya ng konti pang water. Ulit. Huwag masyadong maraming mantika. Yung maubos daw agad. Ganun sila. Tapos lagyan natin siya ng butter.
Ayan, so lagay natin ang liver spread. Pero nga ako ng kutsilyo. Hahasain mo daw yung mga kutsilyo kasi sabi mo Alright, then add natin ang magic Mamacita's Menudo para maglasang menudo talaga siya. Sama na rin natin ang konting pasas. Huwag niyo po lagay lahat. Baka po magmukhang minudong pasas. Yun ang baka ano ka ulit, kaldereta. Ayan. So, pakuluan lang po natin siya mga kaibigan. Ako, saksakan po yan ng linamnam. Tapos lagyan na po natin ang ating bell pepper. Sa huli na po natin ang ating hotdog. Kasi sausage lang siya. Mabilis maluto. So, simmer natin siya ng mga around 5 minutes later. So, tsaka po natin lagay ang hotdog. I see. Yan. Simmer na lang po natin siya ulit. Ay, nako. No. Sarap na yan. May emperador na. Ayos na yan. Tagal na daw minum eh. Yung pista. ito ko yung pista. So, simmer po natin yan. Nasa anong Pasko.